Papakita ko sa inyo kung paano ko nalinisin itong kusina namin. Okay, let's get started. Una, ang nilinisin ko muna ang sink. Lagyan ko ng suka. Suka na panglinis sa sink, sa mga metal. Para mga puti-puti yung mga kalat mo na naipon ba. Tapos, sunod ko na ang towel. Tapos ito yung for dusting. This is for dusting. Lagyan ko na ito cleaning para sa lahat ng paligid. Lahat ng linisin ko mga walls. Una, yung basa, tapos dry. Panglinis. Kailangan mag-akit. Linisin mo na yung towel. Lagyan ng all-purpose cleaner. Linisan ng mga sulok-sulok. Oven, tsaka ang refrigerator. Okay. Freezer na naman. Dito naman tayo sa gas range. Para sa mga wili-wili, ito ang dito.